Good morning guys. Meron tayong customer dito ngayon. Nissan Patrol ZD30. We're going to replace the injection pump as it's not already pumping fuel to the injector. Bagong injection pump. Okay. Tanggal na natin yung timing cover. So yung mga linya na lang sa injection pump, tanggal na rin natin yung chain. Sa pagtanggal ng chain, hindi naman kailangan ang special tools dito. So kailangan mo lang ipin ito. May butas yan doon sa injection pump. Ipin mo lang yan para hindi umikot.